DJ Banix. DJ Banix, shoutout mo na yarn! Shoutout ko po yung nanay ko na pagod at puyat kakaanyong sayo dyan sa ibang bansa. Oy, kakaanyong sa'yo dyan sa ibang bansa. Anong mang ginagawa ng nanay mo at bakit lagi siyang nag-aanyong sa'yo? Nagtatrabaho po siya sa Korean restaurant. Panggabi po siya palagi. Pati kasama niya po yung tito ko doon. Sa ibang bansa? Saan siyang bansa? Sa Macau po. Sa Macau. So may Korean restaurant din pala sa Macau. Yes po, meron po. Marami doon Korean restaurant. Marami din po sa bandang gitna. Pero ikaw, napunta ka dun sa Macau paminsan o yung mama mo talaga yung umuwi dito sa Pilipinas? Hindi po. Doon po siya nagtatrabaho. Uwi-uwi lang po siya. Hindi pa po ako nakapunta doon. Dapat sabihin mo sa mama mo, papuntahin ka naman dun, diba? Nang makatikim naman. Uy, pero alam mo, yung mga ganyang klaseng magulang, yan talaga yung hinahangaan nating lahat. Kasi biruin mo, okay lang na mawalay sila sa kanilang mga anak. Tinitiis nila yon para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. So, anong nararamdaman mo na ginawa yun ng nanay mo? Nakakataba ng puso po na ginagawa niya sa akin yun para makapagtapos ako ng pag-aaral at para mabigyan ako ng magandang buhay. Ayun po. Hindi ka ba naiiyak ngayon? Naluluha? Kasi nag-insert ako ng sad song, oh. Hindi po. So, paano yan kapag meron ka mga lakad, di ka na nagpapaalam sa nanay mo? Minsan magugulat na lang siya, naka-story na sa Facebook, ganon. Saan ka nagpupunta? Mga Sambales, ganon. So magugulat na lang talaga siya. Hindi ka man na nagpapasabi na, ma, by the way, mag-Sambales ako. Wala nang ganon. Wala po. Kasi hindi niya po ako papayagan, kaya pag uwi ko, wala na siyang magagawa. Pero hindi naman ako nanghingi sa kanya ng pang-alis, kaya okay lang. So wala namang hingian ng pang-alis, kaya parang wala kang wala kang kailangang ipagpaalam sa kanya, ganon. Yes. Ikaw, matalino ka din, saan mo kinukuha yung pang-alis mo? Iniipon lang po, mga Dati kasi nagtitinda kami ng mga pastillas, ganon. Tapos, yung mga natitira doon, pambayad sa kuryente sa apartment, ganon. Tapos, kapag may sobra, pinang-aalis, ganon. Yun yung in fairness naman sa'yo, talagang mag-aala ka. May nunal ka ba sa paa? Sa likod lang po. Sa likod lang. Pero ano yung pinaka hindi mo makakalimutan na gala mo na nalaman ng nanay mo? Yung, sa Sambales po kasi nagulat na lang siya na, nakauwi ka na pala. Nagpunta ka na Sambales na hindi ko alam. Magaling Ilang araw ka talaga. Ilang araw ka ba sa Sambales? Tatlo po. Wow, ang galing mo nga talaga dun 3 araw. Di mo pa ginawang 1 linggo. Ilang kayo magkakapatid? 2 po. Yung isa po, meron po ako sa daddy side. Bali, okay. 3 po kami. Pero nagkakasama kayo nito mga kapatid mo? Opo, nagkakasama kami. Di ano yung mga bonding naman ninyo? Asaran, bugbugan. Nagbubugbuggan kayo. Sino sa'yo siguro nabubugbog sarado, no? Opo, kasi yung pangalawa, palaban po kasi yun. Paanong palaban? Namamato ng itlog, ganon? Hindi na, aakmaan ka, ganon. Tapos pagka sinundan mo ng ng akmaan mo din, hindi naman kaya. Ilan taon na ba yan? 15 or 16 po yata, ganon. 15 or 16. Tapos ikaw, ilang taon na? 23. Lamang ka. Kayang-kaya yan. Ilalaban mo yan. Pero yung pakiramdam na merong nagtatrabahong magulang abroad, tapos ikaw natitira dito sa Pilipinas, gaano ka hirap yun or madali lang ba para sa inyo yun? Sanay na rin po ako kasi lumaki po ako na kasama ko yung lola ko. So, mas nasanay po ako na kasama ko yung lola ko. Kaya parang lang po, parang uwi-uwi siya, nasanay na lang din po, hindi naman ganun kahirap. Baga hindi ka naman yung parang sentimental na, bakit kailangan mo umalis na ba sa mami? Ganon, wala. Hindi po. Tsaka naintindihan ko naman po kung bakit ganon. Ulirang anak yarn. Anyway, ang dami pa namin ditong pagkukwentuhan ni DJ Vanix sa aming pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky Tera. At TJ Banix. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. At ito na po ang ating next song para sa mga patuloy na dumadaloy ang relasyon. Dumaloy by Sud. Uy, dalo yarn. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!